Magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padawan. Nakatuloy tayo sa ating weekend edition ng ating weather analysis na yung araw po ng Sabado hanggang Lunes, Abril 23 hanggang 25. At ito po ang ating Tagalog version brought to you by Typhoon 2000. Sa ngayong weekend, okay naman po ang panahon sa malaking bahagi po ng ating bansa. Meron lang tayong prevailing easterlies dito po sa ating latest GraphSat. At nakikita po natin ang wala naman major weather system. Itong easterlies ay magbibigay rin ng mainit na panahon, magandang conditions ng panahon, sunny skies. But sa hapon or gabi, may mga inaasahan pong mga isolated rain showers and thunderstorms, particularly dito po sa Calabarzon, Metro Manila, Bicol Region, Mimaropa, Northern Sulu, Visayas at Silangan Bahagi po ng Mindanao. At wala naman po tayong natatanawan na low pressure area sa labas ng ating bansa kahit na developing tropical cyclone, although may isang model nagpapahiwatig ng development ng isang bagyo, but malabo po ito as of this time. Meron po tayong umaaktibo pong intertropical convergence zone. Ito po yung pagsalubong po ng hangin mula sa hilagang silangan at timog silangan na nagpe-penetrate po dito sa may Western Pacific hanggang sa malapit sa may south of Mindanao. Ito po ay magkakreate po ng line of thunderstorms. So yung mga areas po ng Micronesia, south of Palau ay magkakaranas po ng mga localized thunderstorms po na generate po nitong intertropical convergence zone. May pinapakita rin yung isang American model ng possible na LPA na mamumuo sa Lunes or sa Martes. But medyo malabo pa po ito dahil yung isang model, yung European model, which is also reliable one, ay walang pinapakita. Ito po yung fast animation. So, yan po yung intertropical convergence zone. Okay? Wala naman po siyang pangamba sa atin. Mga thunderstorms na yung early morning ay nanatili pa rin. Nakikita po natin dito sa may area po ng Zamboanga Peninsula, lalo po sa may Zamboanga City, sa may Moro Gulf at ibang portions po ng Davao Region. So, usually po ang Mindanao talaga ang medyo nakakaranas po mga pag-ulan, mga hapon o gabi, lalo na sa panahon ng La Niña. Meron din pong pahinang thunderstorm sa may bahagi po ng Iloilo. Dissipating thunderstorm din dito sa may area po ng Pangasinan at Benguet. At sa forecast natin sa ulan from the European model hanggang Lunes, mamayang hapon, inaasahan pa rin mga thunderstorms sa may Mindanao at may mga chances din. Although isolated naman po sa may Mimaropa, Visayas, Bicol at Ilocos region. Pagdating ng linggo ng hapon, inaasahan po natin ang pag-increase ng thunderstorm activity sa Kabikulan at Silangan Kabisayaan at ibang portion po ng Eastern at Silangan at Kanluran, Luzon. Magiging mas malakas ang mga thunderstorms sa may Davao Region at Soxagen dahil po sa easterlies at sa papalapit na ITZZ. Titingnan pa natin kung aabot po ito ng Mindanao, but so far ito po ay more of a convective generated rain cloud. Okay? And then basically ito po ay dahil po sa easterlies na pinapalakas na yun ng humihinang La Niña. At pagdating ng Lunes ng hapon, bandang 2:00, sinaasahan pa rin po nating ang mga thunderstorms at medyo dumadami po ito sa malaking bahagi po ng ating bansa except for Palawan, lalo na po sa may Luzon. Kasama po dyan ang NCR, Bicol Region, Mindoro, dito rin po sa Visayas at magiging mas malakas po ang mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng Mindanao. So, ito na po ang so, yan po ang ating rain forecast hanggang Lunes. So, huwag niyong kalimutan magdala ng payong o rain gear o kapote sa hapon o gabi. Kasi may mga inaasahan pa rin tayong mga localized thunderstorms generated po ng hanging silanganin. Ito naman po yung rainfall accumulation forecast for the next 3 days. At nakikita po natin ang bulk ng rainfall ay nandito po sa may Southern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Eastern Visayas, Eastern Coastal Areas ng Kabikulan, at dito rin po sa may coastal areas po ng Northern Quezon. And sa
wind forecast naman, galing po sa American model, magpapatuloy po ang hangin silanganin hanggang sa Lunes. Okay, kita po natin dito. Wala naman pong pagbabago ng wind direction except po sa Lunes ng hapon, mayroon pong mamumuong low pressure area sa may timog kanluran po ng Palau. Subalit, pag titingnan natin yung European model, wala po siya. All easterlies po ang nakikita po nating wind direction po sa darating pong Lunes. So, itong formation ng low pressure, medyo mababa po as of this time. 50% or less, so baka hindi po ito matuloy. We will keep you updated this coming Monday if matutuloy po itong LPA. But so far, no worries. Mag-relax muna tayo na yung weekend. Wala po tayong dapat ikabahala dahil po okay naman po ang panahon. Except po itong mga ulan na binabanggit natin sa hapon ng gabi dahil po may umiikal pa rin yung La Nina phenomenon. Okay, so yan po. Diyan po natin tinatapos ang ating latest sa ating panahon ngayong weekend. At babalik ulit tayo sa Lunes upang bigay sa inyo yung pinaka-latest. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Parong magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag Weathervisor. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe dito po sa channel natin, MrTyphoon.tv or youtube.com/Mr. Typhoon at sa ating Facebook page /Facebook.com/Mr. Typhoon or MrTyphoon.com, and don't forget also to subscribe to our channel with a minimum fee, monthly fee, para masuportahan po ang ating advocacy, pagbigay ng mga warnings at mga babala sa mga papalapit na weather system sa ating bansa. Again, maraming salamat po at happy weekend sa inyo lahat. God bless po.